Narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ngayon na binabantayan ng Pag-asa at ito po ay namataan sa layong 510 kilometers dyan po sa may silangan, hilagang silangan ng Bira, Catanduanes. Sa ngayon po ay maliit pa naman po ang tsansang mabuo bilang isang ganap na bagyo, pero kung ito po ay magiging bagyo, bibigyan po natin ng pangalang si Dodong. Samantala po ay nagbalik na rin po ang habagat o southwest monsoon na ngayon po ay nakakaapekto dito sa may kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao. Kaya po ang mga lugar ng Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soc-Sargen at Quezon ay maula po ang papawiri na may mga kalat-kalat na mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Ito po ay dulot ng LPA at ng southwest monsoon. Ang samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po inaasahan ng mga pulupulong mga pagulan at pagkulog-pagkidlat. Dulot naman po ito ng habagat o southwest monsoon at ng localized thunderstorm. So sa mga lugar pong nabanggit ay pinag-iingat po natin mga kababayan dahil posible po dyan ng mga flash floods at landslide. Salamat po.